Nandito kami ngayon sa Dicasalarin. At may challenge ang bawat isa. Akyat po kami mismo dun sa may Lighthouse. Paano ba yan? Samahan niyo po kami sa pagpunta sa area po na. Oh! Ito tayo. Takbo. Ipapatakbo ako sa inyo. Hindi ba alam? Kasama ko siya mag-challenge doon. Yeah, this is Miss Lori. And this is Melanie. Hello! Kasama siya doon sa akyat. Ayan. And this is Graceline. The beauty Graceline. Tingnan niyo siya. Parang siya si Moana. Oh, kasama ko si Moana. Ayan, this is kanino po isa? This is Donna also. Donna. Kasama ko na. Bruno Mars. Tara, samahan niyo kami. Mag-akyat. Akyat. Parang kulang to. Bye! Enjoy! Yeah. Tama po, Ma'am Mariel. Hi! Ayan, kasama ko si Ma'am Mariel. Samahan niyo kami. Paalala ko sa inyo ingat lang kayo sa mga rock na malaki-laki dyan. Ingat lang po kayo pag-akyat kasi may mga tubo dyan na medyo mga putol na baka biglang makadiin kayo. Opo. Opo. Huwag na hawakan. Dito huwag lang pong hawakan. Sige po. Salamat po. Salamat po.
Habang ahas dito. Yes. Po. Bila madam. Wrong way. Ay, sino kuya? Kuya, saan po ang daan? Lighthouse po. Dito po sa gubat? Makita mo na, susunod mo lang, makita mo na. Ilang daw yun? Yun na nga eh. Tutulog daw siya, di ba? Yes, ma'am. Pwede dun Pero- nga sa una. Wala dun? Hindi daw. Doon nga. Kasi dito pala yun. Tinanong ko kung gubat, hindi ito eh. Ay, doon. Mabato ka na. Sabi mo, mga kumakain. Ha, dun daw. Oo, doon na si Mama. Hindi na kayo nakasunod. Dito eh. Hindi na pala sila. Mag-isip tayo lahat na. Saan po? Magsalita ka lang! Ay, ikaw! Wag dyan! Ito naman. Dito daw. Obstacle muna. Ano, ma'am? Ito na yata dun eh. Nadamuhan mo kasi parang ang hirap naman. Matinik pa naman. Ito sa mga nakashort. Una pa lang yun. Tama bang ginawa natin?
Dicasalarin Cove. Ano na kami? Steps. So, samahan niyo kami hanggang dun sa pinakadulo ha. Palakasan ng mga legs. Tara, samahan niyo ako. Go! Yan! Nasa likod ko ngayon si Miss Lori. Nauna na ako ni Ma'am Ella at ni Ma'am Essie. Kasi nyo ko, binilang niyo ba? Oh my God! We forgot! Sorry naman. Ayan, oh, tingnan nyo. Napakaganda pa talaga ng Dicasalarin Cove. Oh, obserbahan niyo yung mga ano ha. Nilalakad ninyo. Huwag kayong maghahawak daw sa tubo. Yun ang paalala kanina kasi baka daw mahulugat kasi medyo sira na yung mga tubo ha. Yan, so malapit na tayo. Mag-conversa niyo yung sarili ha. Baka sumakit. Kasama ba ako sa hinihingal? Oo naman. Inhale. Exhale. Naku, wala pa ata yung mga kasamaan namin nandun sa area nun. Yan. Naiwan na sila. Anong oras na? Alas 10 na. Nandito pa. Bye. Ingat kayo dyan ha. Huwag kayong maghahawak sa mga tubo kasi security first. Baka may yan. Okay, akyat na kami mga kapatid. Yan. Ito yung steps. Nako, hindi ko na nabilang. Tatanong ko kasi Ma'am Marian, pagbaba na siguro. Huwag kayong umawak sa tubo. Humahabol si Diego pala, yung pinsan ni Dora. Si Sir Rosby naman ata yun. Si Sir Oyo yun. Lahat kayo dito, ma'am. Hirap, ma'am. Let's go! Yes! Gusto naman kayo mga friend. Okay. Alam nyo, hindi sila halatang pagod. Bakit kamo? Kasi sadya napakaganda ng aking mga co-employees. Walang giveaway. Hi, Ma'am Mariel! First owner na si Ma'am! Here! Congratulations to everyone! Yes! Yeah! Diego, sabi mo. Wow! Ganda ako na. Salta ka na. Skiya pa. Hi, Ma. Hi! Hi!
congratulations Please like everyone. and subscribe. Oh, this is Ma'am Mariel. Yan, siya yung Ay, pinakauna. Ma'am, tingin nyo, ilang step? Hindi ko nabilang. So, sobrang busy. So, sobrang busy maglakad, tapos magdadaldal. Hindi na talaga ma-identify at mabibilang kung ilang steps yon. So, mamaya siguro mabibiling namin pagbaba. At medyo kasi syempre slow yung paglalakad doon. You see? This is the beauty of Dicasalarin Cove. Oh my God. So, ngayon kasalukuyan pa lang na low tide pa lang siya. So, ibig sabihin pag low tide po, hibas yun sa amin dito. Tapos kapag ka naman po high tide, ang tawag dun po, taib. Ika nga, taib. Yan. So, ngayon hibas pa lang siya. Pagka ganitong mga type of mga rocks yan, alam niyo ba na marami dyan nakukuha octopus, lalo kapag malaking buwan. Alam niyo po yung kibit yung nakadikit-dikit siya dyan sa mga boto-boto. Na parang mga shells, tapos medyo mas malaki. Natawag nila dun sa medyo malalaki, buting naman yun, buting. Masarap yun, basta pag natikman ninyo dito, wala po dito arusit, yun. Ayan, tinatingnan po nila, napakaganda talaga. You see the beauty, yan. 1, 2, 3, 4, 5. Welcome to Dicasalarin Cove. Nakaka-relax talaga. Anyway, yung po dun sa area na yun, Pag-asa po ang tawag doon. Nadaanan namin po yun kanina, kaso hindi po kami gusto. Sa Pag-asa yan. Nakapasok na din ako dyan sa Pag-asa. Mayroon ako nakausap dyan dati, nag-ooperate siya. So, ano naman, loriyat niya kami kung ano-ano yung mga nandun. Siyempre, doon malalaman, nalaladar kung kumusta yung weather. Pero ngayon, yung weather po ngayon is sunny. Ay, sayang talaga. Hindi kayo nakasama dito. Pero dahil dyan, napapanood nyo, at least, alam nyo na napakaganda po ng weather. Maganda po yung weather. Ayan, this is the beauty of Baler. Ano ba yung kanta na yun? If Baler Aurora. More fun here in the Philippines. Yeah. Grabe kainit. Ah, yes. Ikaw naman, reverse mo na para... Kanina, Akala ko ano yung kuweba talaga. ayun na kayo yung sinasabi kong may kwenta din dati. Saan nga pala yung doon? Ako, akit na to. Hindi pa ako makiat yan, ma'am. Ako yung akit na. Oo, ano yun? Meron tayong protection, so hindi pwede din. Yan, tignan niyo po, ang ganda. Yan. Mhm. Kailangan natin na tayo dyan. Sila Hindi tayo. Yan, yung sumusunod naman ng ating mga ka-vloggies. salamin. Kumusta na kayo?
video in a way. Pero kukunan ko kayo ng ano, pictures. Oo. Ano pong naging experience, ma'am, sa pag-akyat? Masaya. Masaya na medyo nakakapagod. Pero sulit pagdating mo dito kasi napakaganda ng views. Parang nasa paradise ka. Dapat kasama mo yung someone mo, ma'am. Wala dito, nasa Mindanao siya. Pero yayain ko siya pag nandito siya. Yes po. Yan. Nice recommendation, madam. Aba si Sir po yun. Ayan, dito ako kay Ma'am Donna. Hi, Miss Donna. Kumusta yung experience mo na umakyat dito? First time mo? Makapagod po pagtaas naman dito, mawawala yung pagod mo kasi refreshing. Wow, nice. Thank you for sharing your thoughts right here. Napaka-beauty niyo, Ma'am Donna. Hi! I'm with the Moana. Yes. Ano ma'am? Justin Bieber. Pocahontas. Ayan. Kumusta yung experience ninyo? Disney princess. Punta. Umakyat. Wala lang ma'am. Nakaka-excite? Nakaka-excite mo sa kapagod. Hindi nakakapagod. My hair is stressed din eh. Ayan, how about you, Miss Bea? Experience mo, umakyat. Madali lang po. Tapos mainit. Okay, thank you, Miss Kia. Hello po. Ayan, so kumusta yung experience mo umakyat dito? Nakakapagod lang pero ang ganda ng view. Worth it. Talaga. Oo. Kumbaga sa 100%, paano mo ipopromote si Baler? Speechless. Speechless. Punta na po yung Baler, Dika. Yeah, dito lang sa Dika. Dicasalarin. Ayan, this is Miss Ma'am Lori. This is Miss Lori, okay. Actually, hindi siya okay, pero kinaya niya yung challenge umakyat dito. Yan. Ganun katatag ang mga taga-Aurora taga-Aurora Bank. Yan, kasi hindi nila kaya, pero kinakaya nila yung challenge. So, yun. Ganyan ang aming BOO na si Miss Lori. Okay. Anyway, ma'am, ano experience mo dito sa pag-akyat? Masaya ma'am, challenging. Pero pagdating mo dito sa taas, maganda yung view and very peaceful. Very peaceful. Sadya, talaga to. Napaka-peaceful. Ayan. Thank you, Miss Lori. Thank you, Miss Lori. And this is also Miss Karen, our cashier. Anyway, this is a good model. Ikaw, oh wow, diba? Naka-outfit ang bag. Ngayon, palalaman po namin, ano pang experience nyo sa pag-akyat po dito sa Dicasalarin. Worth it po yung pagod pag nakaakyat po kayo dito sa Lighthouse. Lighthouse, ayan. Oo. Tsaka maganda yung view, may dagat, tsaka fresh yung air. Oo. Ayan, okay? Thank you, Miss Charm. Okay. This is also Sir William. He is also my photographer and video cameraman. Sir, this is your first time. Yes. So how can you promote Dicasalarin and Baler province? Come on! Check-in na po kayo sa Costa! Mayroon po kayong discount sa pagpunta dito sa Dicasalarin Cove. Wow! Sir na nag-discount. Thank you, Sir Will. Alam niyo po, year 2014 po ako huling pumunta dito at umakyat. Yet, wala pong pagbabago dito sa lugar. Bakit kamo? Kasi syempre, kapag ka ang ating
lugar ay sadyang iniingatan po natin at minamahal natin ang ating baler, ang ating lugar. Sadyang napakaganda pa rin ng Dicasalarin at saka ng baler. Bakit kamo? Kasi syempre, maingat po talaga tayo. Tapos, yung ating mga seafoods, kaya nandyan pa rin. So, wala po tayong kailangang hanapin pa. Dito na po yan sa baler. Sadyang mababait po yung mga tao dito. And of course, yung mga ating foods, yung mga kinakain, dito na lang po yan sa baler. Ay, hiningal po ako. Oo, kasi nakakahingal po umakyat. Pero it's good for our heart kasi yung ating heartbeat talaga lumalakas siya. Kasi kapag hindi, ay nako po, nandun na tayo sa funeral. Kung hindi man, baka po COVID na yon, okay? So ayan, thank you for watching po ulit. And we have to go back to our place. Thank you po, bye! The reigning Miss Barangay 1. Miss Serafines. The reigning Miss Wesleyan. Miss Margalio. Ayan. Hala! Sorry mga kapatid, this is Justin! Alam mo, nahuli kasi sila gawa nga po ng sasakyan. So, 2 beses po tapos nasiraan pa. So, ang mahalaga po, inligtas naman sila nakapunta dito. And welcome ulit sila sa Dicasalarin Cove. Mag-ingat kayo mga kapatid ko! Ma'am! Also, Miss Amy, a beautiful Amy. Ayan, ayan. Ingat kayo mga kapatid. Pogi naman, sir, ng outfit niya. Ayan, si Sir Oyo. Hi, Sir Leo! How are you? Ah, andun. Here! Yeah! Ay, alam ko na ginawa mo. Pagpunta ako sa Cables, wala akong makuha. Wala. Wala nga, yung kasi nga umaga sa Ito siguro sa dulo. Ba't di ko makita? Anong ka mo, Mayor? Vlog mo. Bakas kami, bakas. Andun pa sila. Oo. Kitkan, saya-saya niya TikTok dun. Ingat. Wag lang humawak sa'yo sa tubo. Kasi ano naman. Pagod si Lori. Oh. Mga pagod na pagod. Huwag kang mag-alala, itim na tayo lahat.